Hey guys! Good morning! Ayan. Good morning! Bagong gising lang ako. Kakatapos ko lang maghilamos at mag-skincare. The view! Huh! Ay nako. Hindi ako nakapag-vlog kagabi while we are moving the furnitures dito sa sala kasi sobrang pagod na ako, Jai, at sobrang ngarag na ngarag ako. Kagabi, ay kahapon, galing kami sa bahay ng hipag ko, dumating yung mga biyanan ko at ang dami nilang dalang tawag dito, rasyon, rasyon talaga eh. Nagdala sila ng mga rasyon. Then, parang nag-house tour na lang din tayo, charot. Ito pa yung ating receiving room, ayan. So, dahil hindi naman pa ako nakakapag-house tour sa inyo, diba? Kasi nung pagdating ko, sobrang na-busy ako at hindi ako masyadong nakakapag-vlog. And hindi ko kayo masyadong ina-update. So, ito ang sitting room natin. Ayan. So, hindi ko pa nga natatapos na, na ayusin. So, kagabi nga, before kami pumunta dun sa bahay ng hipag ko, nagpunta muna kami ng mall kasi meron kaming in-order na sofa. May binili kaming sofa kahapon and we are expecting na i-deliver nila ngayon. Tapos, after namin bumili ng sofa kagabi, nagpunta kami ng mall. Hindi ko alam na may mga sale pala. So, napabili na naman ang lola nyo, guys. Ang daming sale. 70% sale sa mga home appliance and kitchen appliance, kitchen stuff. So, sabi ko, dahil kailangan ko naman talagang bumili ng mga kaldero, pinggan. Pag may mga bisita, alam nyo naman dito sa Turkey, guys. Napaka-importante ng mga table setup nila, mga tawag dito, pag may bisita kayo, importante yung mga lamesa, yung setup ng, maarte sila sa mga ganyan. So, welcome to Turkey. Ayan, kung sa Dubai, yung daily pinggan ko kapag may bisita ko, yun din yung gagamitin ko. But dito sa Turkey is iba. So, bumili na ako para ma-relax na yung utak ko. Kung may bisita na darating, may gagamitin na ako. Ako guys, you will see now. Eto, dati yun ay nakalagay dyan. So, dito na nilalagay yung sofa set. And minove ko yung isang table dito na dati nandito kasi guys, magwi-winter dito and mag-uumpisa na daw kami mag-imbak ng pagkain. Ay, yung mga langgam, di ba? Nag-imbak sila ng pagkain. Parang ganun lang dito sa Turkey, guys. Sakot silang magutom. So, yung ref natin is maliit yung freezer. And tingnan nyo naman yung mga dala ni Bianan kagabi. Ito siya. Mais to, guys. Galing to sa tanim nila. Ang dami nila. Parang isang sako yata yung dala nila kagabi. Or hindi naman siya buong isang sako. Mga half. Hindi ko tuloy mabuksan. Basta mais to. Ayan. Mais yan, guys. And also, may dala silang Eric. And may dala silang sweet chili. Ayan. Meron pa kami. And sobrang daming fasulya. Fasulya. Ito, bunga to ng tanim ni Bianan. Ayan. Ang dami, diba? Oh. So, saan ko ipaglalagay yan? Saan ko isisiksik yung fasulya na yan, guys. So, niisip ni Mr. bago siya umalis, parang sabi niya, bibilihan daw niya ako ng freezer kasi may pinapadala sila sa koy pero masyadong malaki at wala kaming lagayan. So, niisip namin baka dito ilalagay. Ito na siya, guys. Ayan. Ito na siya. Dry na. So, kailangan ko ngayong kailangan ko to ngayong salansan. So, iniisip ko, kasi may bisita yata mamaya, magluluto ako ng pagkain nila. Eto na siya, guys. Diba? Ang cute nung style ng aking plates. Ayan. Actually, hindi bet ni Mr. to, pero sabi ko, bet ko. Bakit? Ako ang may kusina. So, sabi niya, sige, ikaw masunod. So, nabas tayo ng isang pair. Ganito siya. Yan siya. And the second one will be this one. Oh, diba? Ang cute. And, sana yung susunod. Ito, yung kasunod. At, ito yung pang-apat. Ayan. Charan. Diba? Ang ganda.
Ang cute. So, ayan. Ako for today's vlog. See you later, guys. Bye! Hello, guys. Ayan, nagluluto ako ng french fries. Ayan. Hindi ako rin nag-aalmusal. Nandito na yung magde-deliver ng sopa. Diyan na sila. Pakyat na. Andiyan na yata. Pinapasok na nila yung sopa dito. Ah. I thought it's different. The foam pala is not there. He's tired. İnanılmaz mı abi? Yorulmam mı ya? Tere bak. Ya. Yok, yukarı. Sen bir su versene bize. Tamam. Soğuk mu? He, soğuk. Ha? Sofa here. Hello guys, this is a new sofa for Yazi. No, you can sit here. Yeah, we bought this one yesterday and already installed. Give me this Hmm. for the whole day. Put this here. Yeah, we can make a vlog here. Sit down vlog. What? We will vlog. Open this on the bed. No need. Yes, guys, this sofa can be bed. No, I'm fifth. It can be a bed. Hi. And I have a long pillow. Yes. So that is the sofa, and that is Yamor. Yeah, I just did So, before. tapusin ko na yung breakfast, guys, kasi maglilinis pa ako ng buong bahay at darating yung binan ko mamayang Why did hapon. you start talking Philippine? Yeah. So, I said I will prepare another breakfast and I will clean the house because Ow, Baba and I I will be hit here my later on. And magluluto ako ng dinner namin. I'm third. Sa? No, I'm fourth. So anyway guys, see you later. Bye-bye! So ayan, naka-ready na ang ating table setup. Ayan. Yung mga bisita ko nandito na. Ito table ng mga lalaki. Tapos yung table ng mga babae naman doon sa kabila. Hindi ko kayo maipakita guys kasi may nakahubad siya. So, see you later na lang. This is my brother car, of course our car. What do you think? Yeah, but who's that? You don't know who's that? That's my brother. I thought that was your daddy. No? He's the older brother for Baba. The firstborn child of Dede. After that, Papa. Yeah, after him, Baba come. And after Baba, who come? Najib Hala. After Najib Hala come Nermin Hala, who has mommy for Umay. Who else? No more. So we are here now in Exane. Huh? Yeah. Use my phone and my card, my wallet. I didn't know. Nakailang ikot na kami, nakailang Exane na kami. Dito lang daw meron yung gamot ko na nireseta ng doktor para sa aking hair po. Kasi sobrang maglagas yung ano ko, yung buhok ko guys. Ihahalo yata yon yung medicine na yun. Ihahalo daw yun sa shampoo ko na gagamitin. You want sim? Spread here, I want you. Cheese bread Baba, cheese po aja you want. Hangisi? I don't know. Both? I take for you 4 pieces of bread. 4 piece, that's too much. This bread, okay? Ay nako, buti na lang guys. Saktong-sakto yung pagdating namin at nabili namin yung gamot. Kung hindi, kung na-late kami ng mga 10 minutes, hindi namin nabili. Eh bukas, nilipad na itong isa. Aalis na itong isa bukas ang flight niya. So sakto pagdating namin, pagkalabas namin, magsasarado na rin sila. Ako kanina, wala ako sa mood. Ayan. So mag-vlog ako pagdating ko sa pagpapunta kami ng ng rest house. Nandun kasi mga kapatid.
Kapatid niyang babae, tsaka yung panganay. Actually, yung kapatid niyang panganay, umalis na sila. Kasi pauwian sila ng Kastamonu dapat. Nagpaalam na sila, nakalis na sila actually. Tapos after 15 minutes na nakalayo na sila, tumawag sila ulit. Raid. What an hemorrhoid. I know what that's cold water. Cold water? Now he learned how to drink cold water, this boy, yeah? Yeah, he dumped it. Normally I drink that before. No, you're In not drinking. Philippines. In Philippines, yeah. You do? He dumped in my hand and I drink. Hey, why you throw it out there? Garbage. You're so crazy, boy. There was a garbage there. Why you don't go into it? Crazy. Can you do that, Lala? You will eat the borek, okay? What can you do, Lala? No. That's an alien dance. Huh? That's an alien dance. Ay, nagugutom ako. Masarap yung ano nila, lemonade juice. It's so yummy. It's so refreshing, right? I don't like lemonade. Lemonade is better when it's cold, right? Yeah, because lemonade is healthy. Yes. You're going tomorrow, I don't can fix your bag. Your things. What my things? What I need to fix? I will not take any clothes. Only my tablet, my telephone. How about the computer? Yeah, computer. Yeah, tell to Nermin. You don't take the battery. Bread. So yummy! So young. What are you doing, Bajam? He's smelling. You're smelling the bread. You wanna eat? There's a hole here. You can wanna smell eat? the hole. Papa broke some. Give to Yasin. You want, Yas? Yes. It smells so yummy. Give me. I will broke one. I don't eat. We will eat there. It's still hot. Ito nga. Who leave this one here? Ikaw nga. Lamb. Some of them are lamb. Some of them are goat. Look. It's too hairy. Mother. I opened the window. You know before, Annie, you know before when I said I hear chicken noise? They should make one door in behind. Ay, there is already door behind. Yeah, you can access from here. Masarap itinola tong manok na to, oh. Ay, gusto mo ng tinola? Ayan, dito kami sa rest house. Ito yung sasakyan namin. Ayan. So, ito yung loob ng rest house. Ayan. Simple lang siya, guys. Ayan yung kitchen. And ito maganda. Tingnan niyo yung view. Diba? Oh. Yan ang view. İstediğin mi canım Allah Allah? Ne oldu? Red Bull. Karpuz Güzel kızım. Bizimkiler karpuz suyu içiyor, onu getiriyor. What? Kızım Tamam, biterse bizimkiler içiyormuş onu. Karpuz suyu mu içiyorsun? Ha. Onu bir daha içme. Niye? Biterse. Hoş geldin abisine. Sağ ol, sen de hoş geldin. Ha 3 şişe de hiç canım, tamam. 3 şişe ne? Leyla bu ya. Kamera mı? Dinleme kızım bunu, dinleme. Ayan, madami kami dito sa rest house ngayon. 1, 2, 3. Diyan silang. Ayan. Meron pang ano, natitirang tinapay pala dito sa sasakyan. Hindi namin nadala. Dari gitu yang baba? Şey mangal. Ha? Mangal var.
Namaz diye kapatmadın. Oo, çok. Daming sinapay. Yok. Evet. Biliyorum. Koyalım. Bekleyin. Pupunta kami sa kabilang bahay. Bakchok buyok mo. Ang laki ng sunflower. Baksa? Çekirdek. Çok büyük ya. Evet. Oğlum şu onlar. Bak, ang laki ng sunflower. Oh, nakikita nyo? Laki ng sunflower. Sunflower ng kapitbahay. Pupunta kami sa sa kabilang rest house. Yun yung rest house ng ipag ko. Yung kuya niya naman, pupunta kami sa kabila. Sa rest house ng kuya. Dito kami sa likod dadaan kasi may daanan naman dito sa likod. Magkatabi lang sila ng Kusyalak. İşte ayağlar hızlı sallaya. Ang gaganda ng mga rose. Ang gaganda ng mga tanim nilang rose. Oh, namumulaklak. Maganda pala tong rose na itanim. Kahit tinadidiligan, nabubuhay sila. Oh. Diba? Ayun, balik na naman kami dito sa balik kami. Nandito na sila. Nandito yung mga bisita. Sıcak mı? Mutlu. Orada böyle oynuyorlar. Gidelim şimdi öbür tarafa bakalım. Yağmur. Hello. Rüzgar var. Hello. Hi guys! Ayan, pauwi na sila. Oh, uwi na sila. Tingnan nyo guys yung yung pinagbalatan nila ng mga chikirdek, sunflower. Ayan. O, diba? Prepare yourself. Prepare yourself. Prepare yourself. Ayan. Nalasing sa tsaa. Ayan, pauwi na sila. Hi! Ama ayağım burkuldu.